What's up mga kabukbuk? Welcome back to my YouTube channel. This is medyo makinis na ang baklang macho na may tinatagong cleavage. For today's content guys is mag-makeup tutorial tayo gamit yung mga product na nabili natin na sobrang mura. Yan. So ayan, mag-makeup tutorial tayo ngayon kasi maraming nag-request sa atin na mag-makeup tutorial daw tayo ngayon. Marami kasi mga comment. Yan. Ayan. So, ang makeup tutorial natin ngayon mga kabukbuk is inspired by Lady Gaga. Lady Gaga. Rain on me. Let's start makeup. So, since wala tayong primer, ito na lang yung ginamit ko para may moisturizer din yung face lock natin para mas maganda ang kalabasan ng ating mukha at saka kakapit yung foundation. Tama ba yan? So may nakita pala tayong headband. So ito na kasi ang gulo kasi ng buhok ko. So ito na yung gagamitin muna natin para mas ma-enhance pa yung noo natin. Noo. Sunod natin is mag foundation. Lagyan din natin to ng para mas pumuti siya lalo. Anong tawag dito? Hindi ko pa alam kung anong tawag dito. Basta lagyan ko na lang siya. Damihan natin kasi pumapasok sa butas. Maraming butas. Kaya magastos tayo sa ano. Magastos tayo sa foundation. So ayan. Bongga. Ang puti ng itsura natin, no? Parang ipasok na tayo sa kabaong. Kaloka. So, ayan. Napasukan na yung mga butas. So, dat mo lang yan siya para papasok yun sa mga butas, no? So, next is magkilay tayo. Yung pang mangbonggahang kilay. So, lagyan din natin siya ng concealer para mas ma-enhance yung kilay natin para mas bongga tignan. Pak! Kuya Juan. So, ayan. Na-perfect na yung kilay natin, no? So, ayan. So, parang hindi siya parehas pero pwede na yan. Pwede na yan. So, shout out nga pala sa ating ang friendly na makeup artist na si Mr. John Michael Tumolin. So, kung gusto nyo mag-subscribe, i-subscribe nyo na din siya sa YouTube channel niya, which is John Michael Tumolin. Next natin gawin ngayon guys is mag-contour tayo. Paliitin natin yung fast lock natin para mas bongga. At saka para magkaroon tayo ng where is my jewels? Ay, jewels. Basta yun na yan. So, yung malailong natin na ano, Liza Soberano. So, ito na yung pinaka-secret dyan. Nose line is real. So, ayan. Ang liit na ng suwang natin, no? Ano bang tawag dyan? Chin. Ay, basta yun. So, ang next natin is mag-eyeshadow na tayo. Shoutout nga pala dun sa Arcova, no? So, sa mga mahilig mag-makeup dyan, pwede kayo bubili ng mga makeup like Moss Code with ano na siya, 50 pesos lang to. So, 50, ito lahat tagsi 50 pesos. So, naka-promo sila ngayon. So, kung mahilig kayo, maganda siya. So, we have 6 colors, eyeshadow, number 2. So, ayan. So, let's do the eyeshadow challenge. So, eyeshadow is finished. So, ang next natin is eyelashes.
So, ayun mga kabukbok, lipstick na tayo. So, sa Alcoba din to. So, Mousse Gold. Maganda siya ang gamitin, promise. Tcharan! Hindi ko alam kung paano naging Lady Gaga to. Kayo na pong bahalang humusga kung paano naging Lady Gaga. Lami siyang bayhana, lami siyang bayhana, lami siyang bayhana, lami. Pertijong lami kuyawan na lang ta. Pertijong lami lami, lami, lami. Wow, kuyawan, ragwapan, sama na, oy. So ayan mga kabukbok, thank you so much for watching. So I hope na nag-enjoy kayo sa video ko kasi yung natapos natin kanina parang hindi talaga siya sapat para maging Lady Gaga. Lady Bruja, agree pa ako. So mas okay pa tong outcome ko ngayon, yung kalalabasan ng aking hairstyle kahit walang buhok. So mapagkamalan pa akong si Miley Cyrus, diba? So pa Miley Cyrus ang dating. So ganon. So thank you so much for watching. I hope you like this video and please hit the notification bell para updated kayo sa panibago kong videos. Thank you so much. Thank you so much and happy viewing.